Idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto yung programa, kat maibasa, na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga ti surat, idi kalman laeng ni pagayam tayo nga Emma, anapoluan, single kano? Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tayong baga ni tatang nga da sa nga ilik, adigdigos kumanong, kahit ko kumanti maturog. Ay, nikat kon, ay hangkon insuot pa iti brak. Tilaing pantik siyempre. Kahit gapot ako na ni tatang manong nemi nga da sa nga ilik, nangalak ti brak, nagbrak mo't lang Ngayon, sleeveless manong di badok, sak nag-shirt ti medyo kumipkip. Idi rumuarek iti silid ko, nakita ni tatang. Uy, sabi ka sa tarwatan. Kaya ni baga kang at sang ilim. Ngit, sino ko sang ilik? Baro ka no. Single ka no. Nga umay mang pasyar kang ka. May sakadagit agtrab-trabaho dita balay antim nga Belen. Kaya yung masawantang, construction worker. Kaya wala. Trabaho nga ti construction. Itamang pa nga makalagip nga mang pasyar kanyak nagtrab-trabaho dita. Eh, tayo takano lang, ti pa nakasango na. Ay, sasapo akit, mayat ko nakmuta. Api nang rod na isam kitang, addainted na nga, sang nagasot. Ana? Api, ang kandidato aya? Anong kandidato? Tsempot kampanya ta kahit. Ang kandidato, nga kandidato. Agtrab-trabaho nga rin na balay dantim nga Belen. Api ka rin ka nakasangagsat. Hinakano'y gatang ti arak. Basit ko nakmit at 4 kantos bilog ko na nagit ay 4 kantos ka na ninayo na natada under 100 200 gatang ko tumati pulutan ginaduma na ni tatang matala sumudlagayam ngayon may dakpagunyan nadam sa nga ilik dakay ng pastrik ng kuwana hoy guwapo agbagay kayo anak kano talagang single kaya kayat kamit kang kuwana mayatak, takursunatak, titak-takter na kan. Kursunatak lawan iti lalaki kat no agpainom. Nagnaman nung name ni tatang iti kusina. Tas asidig sadya nga pagnaan na tapno makadanon nga dagos iti asidig nga tiyanggi. Napana ko iti salas panong name. Kung iti balkon ko nakuma. Pa iti balkon di. Nang entertain ni tatang. Ay, manong, timak dir manong. May pangarabim, Emma? Ama mo ka? Hampay Nga makit kita na kon. Lumablabasag no kantoy. Narunan no kasta nga adda kay ti yan nagiti masetas mo. Naka-short ka nga kwa. Kaslita. Naka-short ka man. Pintas na giti legs mo. Kan ala, ni manong man, nakapimpit na sa kema. So nga, ididamo ka makita. Yung karikitibagik, nga talaga nga umay ka pa siya rin. Kahit nga asawain. Asawa nga sigo din. Alagtugo ka, tagtugawak mo. Awan titid mo kanyak. Ito no lawas na. Tumalpas ti sweldo. Igatangan ka to. Ano kahit mo? No kayat mo. Hintan to sa Dilawag. Hinto no, Domingo. Agsweldo ak ti Sabado sa mapanag tumatag agmol. Ijay lawag wala sa angad di San Nicolas. Kayat mo ang kuitan to. Mabandang tupagbuhit sa ini. Apo? Di mo pa inaibagat I love you manong. Sini nga dagosan. Di bagahon. I love you kunak matan.
Manong nemi Jack Kursunada ti panagkitkita na kanya. Makatadtad manong nemi ti panang perring na kanya. Kasla naklalablabusan manong. Ngayon manangarod. Kastumat na talaga ti panangar-arwat ko kunakmat. Medyo nagparparang pati poon di marokong ko. Sot masipsiputa kagit-kitaan na. Sa siyempre, dagiti nalapan na nga lupok. Tapos sa sinungamin ti saan nga agkursunada ti Kastilyo pamagimano. Adon na kita agar-aram kanyak manong naimi ngem awang pa'y tinaklon ko katakwada. Diya ka mo no apay. Gabo nga ta, tawan ti pakarik na kiti ayat. Ngem da ito eh. Di na pa imbagat nagan na. Tsaka di pa imbagat nagan ko. Ni, nangig mo? Maawatak ti bagbagan eh. Gabot ta mabaspasak na kiti balikas ka na kiti matam. Ala ni Manong. Roldan tinagan ko. No baliktadem. Uno rambulem. Mabalim na ti Ronald. Oh. Roldan. Ronald. Ano nga mato susto? Roldan. Nagtipon tinagan da papakin ni mama. Papakin mama ti awag mo. Kanagin naganakin ka. When? Abi nga construction worker lang. Construction worker ka lang. Siyak ti purman. Kinabod no na, danda ni siyak pa yan nagbaling nga kontraktor. May sa akong engineer. Ay, kung nakala no, construction worker ka lang ka, ay, engineer ka pa'y gayam. Diyak pala na ipasay. Ha? Agtek to akto. No may pasakton. Sigurado, agkontrata akto man ten. Nga madun ti amo. Adun experience ko. Ala, agtektukan do karot abar barang mga karwarkan tapno nananay kang engineer nga saan nga gingineer. Gingineer ko na kawata pinagatang mo ni tatang ko ti 4 kantos. Wen, kawata amok ko minom. Tominom kamet. Sa papinsan, pagkikasama. Kunam kano kinitatang ko nga single ka kano. Single ak. Gabot may mesa. Meaning, may mesa ka ita. Nga mada pinanawang mo pamilyam. One. Sanak pa yung asawa. Kahit nag-asawak tuman, sikat kahit kong asawain. Emma. Si Kaman. Asawa lang. Asawa man hindi ka pa sinumbatan. Baka sungbatan na kitan. Kay bagbagam lang, manong. I love you. Damom nga mang pasyar kanyak. Sungbatan kan. Kat sinungbatan na kon. Tasong sungbatan nakmet. Nagkatawa akmet manong. Hore ko la sinipat ko na. Gabat asidig lang. Asaganagan sidag kam lang. Naigawat ko. Sinipat ko kasi dyan. Hindi sumangpete ni tatang. Barok, adan eh. Rugyantahan. Awang ka di kadwayo tata. Yung mga yaba ka dakman kaya amin dito eh. Dapat yung pulutan. Kahit mga yabkin data mapangkilat at sama di balayo. Madibaday, dito yung likod. Ay ba akong tedwa akong pantrak dito karuba. Tatalo kami. Sikan na may kapata. Uminom akto na kwa. No agawidak. Kababayan mo kaniya. Emma no, agat arak ti bang angot na. Talaga Tsaka iti angot ti arak, tsaka iti angot ti sigarilyo. Saan ang sigarilyo? No, han? Nasiyat no kasta. Alala, agsarita kayo nga tenak di talikod, Manong nemi, ado digiti istorya ni Roldan. Istorya na may panggap iti napalpalabas na da ka nagbalin idi nga girlfriend na naki asawat Hawaiano. Hindi may kadwa nga girlfriend na aksidente, natay. Sikat may katlo. Barbaring no. Sikat nagbaling asawak, Emma. Jakla mo. Kami tipanak ko ng kanya. Gwapo ka, kaya manak.
Nabanglo ka? Yaman na. Okay. Sige. Napindas ka. Nakaseksiksi ka. Nabanglo ka. Makapasulisog ka. Ilalalo akit kit kitam tibuon di barokong ko. Sama kit kitam pedagiti legs ko. Timakder mano. Napamit imabay ang kanyak. Ala, may mabay kan. Tap na masayop kong gusto tapin banglom. Ala, ala manong. Matikadwatan to, di ba? Dadadatang talikod. Dududwa ka lang. Adan ko. Ngayon nakabakasyon di kagayan. Siksika lang. Ti anak da. Da asawa da kiti kakabsat ko. Tsak amin ti bunso. Aparusak man telex mo. Ala! Ala na ka. Siya pa ilan ng apros ti legs ko Nagkinis. Maminsan mapay. Apros ko na naman na yung inyantana. Nagparty. Dakulap naman. Orek nagbarat na dakulap mo. Gurigor ka? Han? Ngayon warm blood dak namin Kung nadaman nga, okay ka no ti baro. Ti lalaki no nabara. Di ba? Arkopan ka man. No, ala! Ala! Abay na rakop. Bisito ka pa, ha? Bastos ka man kaya. Sorry. Yung diyan mo tired ng tarik na I love you, Emma. Ala, hamo yung sisigta. Tarupa mi tirupak. Nagbarat isang ngao mo. Nagbanglo. Lips mo. Naglaingan da ito yung baro. Baro ka numanong name Ngam kasla. Tumot experience na. Mabalik nga din saklutan ka. Ha? Saklutan na ko. Una sakroyin ka. Apa yung kaos? Ala! Opi sinakroyin na kang beson. Lay baga ka kinitatang ne. Ito yan tisilad mo. Ha? Ito nakalukat. Akinteng nga. Hindi dito silad mo. Ala, ano taramidan darita? Ala, manong, ala, saan? Saan ko nakmet, manong namingim sa anak bet nga gulagol, sa anak bet nga gikis. Naglaka ko mga gikisak, kadagipulo nga kinitatang. Tatang, umay ka man, kadne. Madinti aramidan dito sa nga ilek. Kanit nakmet na kanan, kung kumangin sa amay. Nga kamayatan manon na imi nga magmagna nga si sakroy kanya amalan na mat dagiti lips kung manong Iti nakastrek kami ti uneg ingkugtar na manong nimi ti ridaw ti silad ko dinansapin inlak kalpasan na impaidana kun manong nimi ti kama inikat na ti tisak na manong nagmatyo inikat na matan ti pantalon na nakabaksa, inikat ng tibrip ng kit. Oh, wow! Nagtakal! Idabam ta silaw. Kunak, malong kamat na nga napaninidab ti silaw. Medyo naranyag latta manong nemi. Sipod adas puste, silaw ti puste. Nga sumrek, ti aranaar dati nga silaw, iti tawak, nga sarming manong. Si magpat ili kama manong nemi inamalan naman ang dikit lips ko. Emma, nagbara ka. Nagbara na kinibibig mo, Roldang. Sana iniktatin manong nemi ti arwatek ti bracket ni. Timatan mansanas ko nga birhen manong nemi din sublat. Nagmayat. Roldan. Jack mailadawan noan niya ti mariknak manong. Adal mariknak medyo nasakit. Takagat-kagtad na nga rod. Ngam nagmayat. Kastoy gayam. Kastoy gayam. Roldan. Galing mo. Roldan. Di mo unaya.
Ano, ay mayat, mayat, oh, ano, pungutek met manong, tayo so di buok na ti pagkaptak manong nemi, nga batas taon na ti panang karamkam na, kani kiniman sanas ka manong, ako po nagmayat gayam, uhos na gayam, nagmayat, Sana inikaten ti short ko anong name inikat na pa yan ti pantikat na bumabamot ten ti ulo na. Natati ko na daw. Bahan. Opo. Sana kinikinitin manong name ti ma, ti perlas. Iti tok ti ruangan ti kuweba. Oh, hu, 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 hu. Roldan. Kaya't napayakaramkaman manong nemi di bibingkak. Puno saan kat sapsaban na matin ti ulo ti tilapiak manong. Ngimawan ti masapsap na ata. Ampay nga nalukatan ti kuweba manong. Ngimayat manong. Ikot kutukot na ti dila na iti ruangan ti kuweba. Kahit lang mayan. Roldan. Mo, luktampay lang mo na dito, ha? Amo pa kami. Ngimaton ti ulo nakat na itagas manin karigiti tuwa abantay manong nemi kalpasan nagsakana ka kunana. Namalan naman ang dikitilips ko manong. Roldan. Manong nemi, adan digiti tumeng na tinagbaitan digiti legs ko, ket ikalkalawan na tinagbaitan digiti legs. Isagsagana na manong nemi titakkalabatuta na. Nasakit ka no, Roldan. Gagakay lang tidamo. Ngem gulpiek takdo. Saan ka na? Na? Detan. Manong nemi. Gapo siguro tanatangkin. Kaslalandok manong nemi. Nga imbarretanan. Kat naluktanan nga namin pinsan ti ruangan. Nausatanan manong nemi ti kuwebak. Napisangan ti talon ti langit ko manong. Oray ko lang nakaramutan di bukod na. Nga nangipanak turad ko manong nemi nga nakarik na ti sakit. Ang sakit. Gagangay day ta. Ngamayat, madamdama. Naglalalo no. Iniin naman no. Roldan. Alistuaw. Alistuaw. Mayatin. Roldan. Alistuaw. Kasta. May kaduang akong tawa nga kinayat katak isuna manong nemi idi mariknak ama itayo kakon itiragsak. Uwain. Naisardeng nga rod at panagkabalyo ng idita wayawayak manenti bagina daytan. Roldan, nagmayat, naglaing ka. Apay may mesa lang arabi nga pinasyanak ni. Mapaspasama ka ni. Parang, alis to manan. Asdi kak manan. Hala, magsamat na ron. Nagmayat, nagkansawa. Turay ko la isangit manong naminjak amon anyat kay papanganan de dapat nagsangit ko. Sangit idiragsak takamo dyanan na napadasak mitlaengen nga istoryaen digiti adapadas nan ket ora aglaw mapapal. Mapadasak tumot ako naktinakam ko ket ni Roldan manong naming nga iso ti purman, ti madama nga may patpatakder nga balay, nga nagtek tuntok at may erwar na ti board na, may saan nga nanay nga engineer. Wawandakis naman, makaasawa ak iti engineer.
nga nalaing pa'y manong kandakkel pa'y. Wen manong nemi naggaddan kami para iti may kaduwagon tawa ya panakay tayop ko. Kalpasan na nga nagsardeng ti anal-al kan anang sab. Alamanin? Ha? Alamanin. Sige. Urita sa amunot pa yung inuksot. Natangkin lata. Nagmayat, Roldan. Isagad mo, Roldan. Oh, Roldan. Oh, nakaimas ka, Emma. Kanag-kanag ka. Oh, pagpatpat nagta. Natatang amangan mo sa pulandak. Nabartek dan. Bayam nga itulod at uminom. Kat si Kakensyak. Ituloy tumayop tayo. Kuya Roldan. Roldan! Oh, bumabalang mo na, Roldan. Oh, imihan ngagpay sumanong nemi ni Roldan. San min en subsubli manong nemi ti arwaten mi. Basta nagidda kami, nagin narakop. Yung inuksot na mitlang amano. Madina sangkoksoten ko na. Agtarindanom, maupran. Hindi makaringin kami ti parbangon manong nemi nangalak ti tuwalya sa akdaman ni banyo. Nagjinggelak sa kubinungkuan, sinabunan. Manong nemi, edi agsubliak iti kwarto, simublat mo't nga nagbanyo. Binugkuhan na kanumat nga sinabunan. Isong edi sumagpat iso na manong. Edi sumagpat iso na iti katre. Napanagit insubo kanyak. Oh, Roldan, kaya dakil. Kaya, wala. Kasano kastoy ko. Basta, nutmutan. Duwata. Manganta nga duwa. Sinabunaw nga binugwan. Uy, may met no sa mo sinabunan. Sa mo binugwan. Nadaraman na. Nagplaster kami manong name dati ko nadang na 69. Siyak it aking ngato manong. Iso nagpintas ti sarapsap na manong name yung mangang. Oh, punagmayat. Oh, Roldan. Oh, punagmayat ti pandangan mo. Makinamoy tayong kaslawan pa lang di mariknak. Ita, gabat na may sarek man dadilam kinapo. Oh, moro. Basta waray manong nimi ti panang sapsap na ako na. Sinapsapak mo Jebok to na. Tap na sapsapan naman di tilapia man. Nagsinapsap kami. Nagkinagat kami. Oh, Roldan, mabarak man eh. Nagbayag iso naman. Di pagarup ko, pong swakmat iso na itingiwat ko ng saan. Urek lalamin doon, manong. Taging ganag balinglingan detan. Inserek na manong. Opo. Roldan. Oh, Roldan. Oh, Roldan. Jak malipatan day di nga rabiikan day di aparbangon manong. Tinantandaan ak ti petsa manong. Rabiikan ti parbangon. Iti kabigatan na. Kinapudno na. Saan ko sinulit manong nemi. Kapang ko inalatay dati-dati nga aramidi nga diary. In diary ko na. Hoy. May mas pala turog na. Roldan. Fishing na. Ha? Bumangon ako.
inaagluton. Ilakam ka. Mamikat kong tutuyin. Ha? Ano itong arti bagata? Itong mamo ni tatang mo ngayon miyanak. Ano ko mo di. Nanda na pasama kami ka naka. Yan tangin sa anak mo na baybayan. Talaga na saan ka baybayan. Ikaw puti patpatig ka ma. Nakaragirag sa agak. Karaglutan. Tos usto ng mga tanton. Nakaluto ako manong nami hindi makariingan ni tata. Ay. Ma, tang. Pag-isunay, ngay siya rin ta. Manganta yun. Manganta yun o mangantan? Manganta yun. Tanda ka duwata. Sino ka duwata? Si Mang Prinanang man. Saan? Ni Roldan. Naibaga bigat yun tata. Anda ka man nasabak ka nagring sa kaimay dito. Pasyar kami di bigat. Imay na pumabili ng share di anak ko di Rabi. Sa mo ano man ipasyari ditan. O na tata. Kuna na nga ni Rabi nga mangan kami nga duwa. Nalpas kami nga nagkinaan di Rabi. Mangan kamanitan. Nangang apay pinakan na kay Rabi. Nagkalong kami tata. Sa anak pagayim nga ng Rabi. So nga pinagkalong na. Nagkalong ka mga duwa. Ay, gusta. Kaya, hindi ta sumbre ka dito balay. Awang kayo matayin. Tiyan mo kagad nagawin kan. Ay, hindi ako nagtikwarto kami nga nangan data. Ana. Ano ko lang. Datang. Talaan ang pamang mangigyo. Patsin nyo manong ni Mang Roldan. Nagawid di Rabi. Kalpasan na. Imay nasapa. Tao may mangmigat. Ala, kita ginasal ka ron. Dito mga tayo. Hingga pa sa siyara. Arak kayo, gidramus kayo, toothbrush kayo. Ya? Ala, oraya nakaroon na makikida amangan. Tapos saan lang atakda kayo, timayat amangan. Nagkinita kami kini Roldan manon Navy. Kahit nangasawan, sang amo ni tatang nga imyan ni Roldan. Ilagpakada ni Suna. Inakon, inarakop na manin ni Benicio to. Umayag naman ang Rabi. Ha? Umayag naman ang Rabi. Rinabi. Yung talaga mo't lang ako sa asawa. Single ako nakmat. Uri man pa asinot pagsalsalud-sudam. Sa anak pa nga nagkasar. Hanggang pa nga nagkasar. Saan ta pa nga nagkasar? Kapag si katikayat kong ikasar. Aling ka nga rin? What? Kat ni. Masapol nga saan nag-agapsen nga na. Masapol nga mas-supervise ko na kita kubara. Rinabiimit tan manong na yung mga umay. Rinabiimit ng ikan at igatan ni tatang iti 4 kantos. Well, manong, nagit mayatak mo ta, tanang arod, kahit naghimas. Salasaan, manong na yung mga imay, tirabi, iti Sabado, tinagawid. Nagawid na manong. Yung baga na, kita kam sa Jelawag, manong na yung maminsan tunggunak. Ito isumati sa sangpat ni nanang. Gabuta. Dinaklagid di kaya napalubusan. Iti Lunes manunemi nasang ilik ni Kasin Fanchi. Kasin. Abay, bigla ka mga simaro ka rito. Mailiwakbet ka na uncle ka ni auntie. Kahit ko umay pasanaang. Abay. Nagsina kami ni boyfriend ko. So nga Mike man dito, ibarbarin ko na no, at masaraka, ang guwapo. Sino kita? Di kita gumubra. Balay da Auntie Isabel. Si Bangbet nga nagkapot si Hawaii. Basta. Wala guwapo ta. Da, ngam nobyo. Oo. Tunrabiya, siguro umay manin. Umiyan. Loko ka. Umay paspasyar, pa umyanem. Yung magbanta sa ang agungat ng angkel.
Hana mo. Bartegan mat kami ni Roldan. Roldan tinagan na? Iso ti Purman. Agtekto ka no. Hana na erwar kami ti board na. May isang engineer. Roldan. Selama mo ka. Diyan eh. Diyan siya kumit kita to eh. Iso. Ay, nagloko kan. Abay. Da asawa na dyan. Ana? At da asawa nan. Baga na nga single ka no? Nawati ka mat. Amamok na bakit na? Ni Marie. Hindi ka agang angaw kasta. Nag-agang angaw. Loko. Basta latang amin na mati ka. Singelak ko na. Singelak. Single ka no? Baga naging darang. Baga na peganyak. Napaya-paya man. Tumid to eh. Pinayapayak man. Malasin naman. Malasin naman kasinsing mo. Imatras. Magita. Amamunak. Agam amu kami. Agam amu kami kinibakit na. Magita ka tagatras. Kapag malasin na. Nagloko kan. Single ka no? Basta latang mga minamati ka. Alis to babae deta. Hana? Baka na minsan nakalapin na siya. Nayat kan. Kung nata. Nagalilista ko. Ako makita. Minapurusan na talupom. Nagbarat na kulam na. Inarakop na ka. Inagka na nagdilips ko. Diyak man din nakabagkid-kid. No naglaing, no nagdakkel. So, istoryan bakit na kahit takkel ko na. So, pangal-ala na kadagibabay ko na. Sala kasi ka-chicks na. Ala, single ka no. Single ka no. Kuno. Diyos ko. Ito yan, nasasarakak. Hindi kan tumat kami nagtanang kasin. Gabot na gwapo. Kan alis to. Nayat kamuten. Di ka lalagsak bayan. Isapo ya. Masapol nga baka kinitatang da amin. Ibagam kinitatang mo. Kahit asin nung papasulan na. Sika. Kaore man pa no, kinagwapo ka da nalaing alis to may sa kalalaki no. Saan mo kumakayat. Dada ko manaramin na. Masul mo ah. Kasano nga Roden? Di sinamon. Kasano nga Roden nagsikugak? Problema. Jesus ah. Naglukon na ito nga Roden na. Single ko na. Single ka no. Kalbasan na ito yan. Siyempre kakiti kwarto manong nemi kat ditoyak nga nagsangit nga anagan-anog og. Indaw dawat ko manong nemi nga sabi ko mata sa anak nagsikog. Manong nemi sa anak ni may pinasyar iti karabyan na. Padasin na tiyo may tungpatungpaik. Nung atay pulong ko kinitatang. Manyat arami din ni tatang. Basol ko mga. Ay ma. Tang. Dobro raya. Awan tang. Awan uraya makisyaktad da. Sino rayan nyo? Kaya ni Roldan. Kasi nga oras ato kumangkait. Naggubatang manin 4 kantos. Naliwatak iti hangimay. Tatang mat. Saan nga umay. Niya? Abay. At ka numatan asawa na? Sino ko na? Nakasin. Nagamamu na gayam. Pati niya bakit na. Amamu ni kasin. Naglot. Ang gamali at samot pa yung naklon. Umuwi ako matatang. Ana? Awan. Adan na pasama ka da kayo. Dadi bagbagay din nga kinaan ka da nagkalong kayo. Hindi o nagtikwartong nga nangan. Nagpundo ka kanya. Ha? Ada ka din na pasamak yun. Basta umay dito, hindi naman pasamak yun. Kasta? Ha?
Agsaw ka. Agsaw ka! Tatang, awan. Nakawan. Iba kam tipod no. Tangori baga tipod no. Awan tumaaramid tayo. Awan tanamati tayo mat nga single suna. Di kayo tumad ngamin. Single ka no ko na yo. Namati ka man. Gati sumati ko na na. Hindi ka no kasag ka nagpasagid ko man loko. Sukid din. Ay po ay. Kakaiso na nga mandaan ka tinubyo. At daanin ti asawa. Ay po ay po ay. Ikangkan eh. Gabutasan ko nga mauray manong. Siyak din na imaribayan iti ayanda. Ada sinanyasak manong naming akanduada. Abi ka diyaning. Teman porman nyo. Ay ni, Sir Roldan. Mabaling nga din pakayam mo dito eh. Importante ko na. Mabidla nga din. Umayan tinaw ko. Kasla, mabutbutan nga masdig. Hindi makasidig ko ng pak! Tinong parak? Tinangilat iba talaga. Kasi ka pala lang tumpakan niyak doko. Ba't tinong parak? Ulbod! Single, ano? Ang naman kaya mo na sawam. Ang pinalilaw na nakatoy, baka dito ang sarita ito. Nagkuyo din nakasta, umay ka dito, yatap na saan nga makakita dito, umay ka dito. Si Moro Takmano. Apay na namin mo kanyang testosterone. Apay niya. Sorry. Ano na sorry? Yung bagti kasi dyan, ito na yung bagang anda asawak, mayat ka kumangaron. Ay, niliw ko nakasta. Ba't ang tiimak? Talaka. Ba't ang tiimak? Ay, batak. Sanang inarako. Di na ka nagpupunagasta. Ba't ang gusto masapol mo eh? I'm sorry. Yung talagang iba't-patik ka. Iba't-patik ka, ma. Mailiw ka lang kanya, di ba? Sabi namin, hindi kayo may narabihin. O ba ito narabihan? Amon ni tatang ko ang asawam. Baka bulbuluin na ka, tagbatin na ka. Dito nga rin. Oh my God. Uy, madamat trabaho. Di ang trabaho tamat na to ha. Ang mada asawa mo, Roldan. Ang asawa ko ngayon talagang ipatpatek ka. Uri man pa sinak di asawa katsikat ka din na. Sa ukamanin. Awanin ti pamatik kang ka. Gimamay ka. Ito sabihin. Yung bagamat nga sa anak nga umay dyan. Dito yung umaik tuntuyin. Siya tunti umay. Pesa. Mampo ngamin nga. Ngamin nga dasawa mo. Iba't patagnak man, di ba? Ngayon. Kung dasawa mo na. Nga balin akong kakabit mo. Uwahin manong name nagbalina ko nga mauyong. Mauyong ko na. Tapi bakak pa yun, di bagik mauyong ka nema. Amom lang arudan nga da asawa na. Kasanon no agsikog ka ko nagtinakam ko. Mahigay mo sana kanatat nga na. Diyos ko, masikaw kagsama tayong nagpeso. Allah. Nagpailiak manon naming na panggimatang ti pregnancy test kat ni. Positive manong malmalpasin ti balay kat ni. Talo bulan matin manon naming dati tiyan ko. Sikog ko. Diyos ko.
aga nakakabalasan. Allah, anya na ito yung aramida, single ko no. Imbagak na ito yung manong name kini Roldan. Awan magdanagan, suportaran ka. Ha? Ingkan to pa-check up. Ikaw pa sa doktor, ubigay ni. Ha? Tayo ba gana, no? Anyo tigitirong bingaramida. Kang katikwarta. Oh, 10,000 reta. Ha? Sobra na. Usar mga pag-check up. Ana? Usarin. Gatang mo doon na, kasapulan. Kasapulan ni baby. Indo malpasan kontrato yun to, idip awang kayo to. Umay kan to sarong kanan. Hain? Oreta. Amo ka din ni tatang mo. O, napayam mo. Ninanang mo ngayon. Ore, ninanang ko. Kaya ito ang makapungtod dahang nakarod, tumaramin dahang. Kadago pamingag kakamsat, tsak tigas-tigasat na. Nagayata kitikas kang ka. Bulsik na yat naman minsan. Ore siya. Nagayata kang ka. Ore no ada nasawak. Kung naman nga panawam dyan asawam, sa tagdan na. Dua na kita putot ko kayong kwa na. Iso nga dapat patagda. Ano niya? Napatag kami. Ngayon dapat patag madla ti pamilya. Ngayon na mapututan nagtitalo. Di dapat patagak ton. Takait mo ito pala agadi, anak ta. Ngayon na. Then to agree ti anak ko. Noon na adi na. Sige, katawa ka. Magkatawa ka gusta. Magkakatawa ka. Tanugan ka na eh. Lago yak. Manong nemi idi mamuan datatang kininanang amasikugak kas taunit pungtot ni tatang. No dila igaw-gawid ni nanang, Diyos ko, amang ano, natanog-tanog na ang nakugta-kugtaran. Nakabaybayag manong nemi nga saan nakapinagpagunyan ni tatang. Ngayon ni nanang manong nemi, isot mang kuyukuyok kanyak no pa nagpa-check up. Or ay inikan na kamila kwarta rin ay amati anak mo. Das nga 10,000 ngintad nanang. Sa umay tumanan sumarong karang amang kaya paunay kan. Naglapsat ka nga babae. Tikatin at asawa natin. Jakman kami na muna. Single ka no. Ninamatpati ka mat. Sa nuwarod ko mat. Dahil dilarang rabiin ngay may. Mata. Imanukot ka mat. Naglaing kami. Nakalaalis to na. Nakalay. Sa tigman. Bagbagam lata. Kinalaglag mo. Nagkalunay na paalilaw lahat ang lalaki. Na minsan lang imay manunay nga ng tedti sa bali pa nga 10,000. Ngayon may diaypas ngay kon manunay saan kon nga nakikita pa ni Roldan. Tawagak manunay di kasinsing ko tapno amuek no sa din pakasapulak keng kuana. Ngayon kuna nakit di. Hindi akong mga artibay na maramid mo talaga saan na ka na kaya. Mapanag di balay da. Giripudnok. Iti asawa na nga. Adaputot na kanya. Pagkatawa ka kasi. Diyak lang amo ano may kamanukanukan. Nga mapandya balay da nga mangibagang adaputot ni Roldan Kengka. Ano ya? Marami din kasta. Well, salang asiksika, di kiti linoko, inalilaw da dyan nga gingineer. Nayat kantumat kami. Ano sama? Ibilang mo lang nga blessing keng ka, ti anak mo.
Ore ta lalaki, da pakalaglagi pa mo kayang kuwana. Ano natin panagamuhay ang tanak mo? Ronald. Rirambol mo lang si Roldan. Ronald. Langit na mabalin siguro nga ada di kita kaputot na tiruar nga kakanagan. Bam, tagdamagak sino di kita kasken ka, napututan na. Damagik tumat no anak nagdagan di kita anak na. Kaga, ako kasi nga talaga, way na daw. Siguro akit nakasarak man sa balin, so nga, anakan nga masapol pa eh. Nga masapol, suportaran na tiputot na kanya, nga teramidek. Kaya mo tumasidag ti abogado, di masidag ka. Ngayon saan ko nga nararamid pa yung manong name edit o may adamang pasyar kanya. Single ka no? Single man mano. Yung pinaimbestigak ko na, talagang single. Yung baga kang kuha na tinapalabas ko. Yung baga namat manong name nga, inkanta na ba ya? Tinapudno nga ayan, awan patek tinaglabas. Naling kagaya mga kumanta manong. Sinong batak lang din sa lutsod mo, ading? No, may kariyak ka di matlayan ka at naludang mga napalabas ko kunam, di ba? So, akinantak na yan. Hanggang nagpanunod pa eh. Agbarinak to nga napudnukan ka. Ikarig. Ibilang ko nagtaon kanyak ni Ronald. Makauray ka? Okay. Manong Naimi, inam nga bulan. Inaklon ko. Halpasan na. Enjoy ng tikasar. Ili natulagan tikasar, manong Naimi, nagring ti cellphone ko. Puso idin cellphone manong. Sinong bata? Hello? Emma? Sende tayo. Ni Roldan. Roldan? Ba't mo ka dito damag? Makiasawa kan? Nakamon. Kasinsin mo. Uwain. Umayag to man. Di umayag ka. Ambay na bunyagan ni Ronald. Mampay. Di plano kagit ko. Igidang ko doon ti kasar. Tap na ni kasta. Ti maibagang ama. Ti anak ko. Kahit ni Henry. Saan nga sika? Ngayon di na i-restro. Siya tinagan. Ama na, di ba? Di ba naka-restro na? Siya kat ama na. Mabalik ko ito, Paul Baliwan. Baga babayang anak mo. No, dantod sa baling anak mo. Basol ko ba eh? Di kanto ka makonsensya. No, may rumen to anak mo kanyak. Ito nadan sa baling anak ko. Nga putot ni Henry. Anak tirik na. Ito makita mo ti anak ko. Nga tatang daddy papatiawag na king ka. Dahil ako matpinanpanurot mo, Mr. Playboy. Tikaado nga puritak mo. Tikaado man. Tikas ka na kayo. Nga mayat, nga paalilaw kang ka. Alilaw kami. Sige. Mabit lang. Ano baga? Ada ka din na pasama ko kay Henry. Oo pa eh. Hanga kasking ka, alis to. Naguni ka lang kanya ka. Isave mo na nga number. Dito nga number. Naguni lang kanya. Nukas pagarigan, tanalalaingak ngamang. Tawag mo. No, sa pulan na, gago, turp. Kinansel ko manong. Kahit nakmanin nga alilawan, talaga. Yung sa anak ko nga paalilaw, paikan ka. Sa lakid din. Saan nga nagpakita pa yung timaw-tawag manong name ni Roldan. Yung nagbalimat nga napudno ni Henry. Gabuta talaga nga yung bilang napudno nga putot na manong name ni Ronald ngayon na unang anak ko. Ora din nagsaruno manong name tituwa nga anak mi nga puro babae. Kahit siyempre, kabutaon ti lalaki. Tapos nirikasta kita, agtultulong yung patag nati, inaunak-kunak.
Isingasing ko keng kuwanan ti panagpalaygit ko. Imanugot man. So nga dua, a babae, kan may nga lalaki, dagiti anak ko, anak mi ken ni Henry. Aging kakagito yung manong nemi, kat awang pa tibadlaw ko, nga panang idumduma na, panang ilaslasin na, panang syuman na, iti inaunang anak ko. Dito o na iti pagkamyawanak ken ni Henry manong, tatalaga nagbalingan na pudno kanya. Awanan ti damag ko, ken ni Ronald, manong nemi, tapati, ti kasinsing ko, kat jakmatan makontak isuna, gabata, na ikamang sadyay Mindanao, ti kasinsing ko. Jakmat amon, no, talaga nga taga-ano, ni Roldan, wano, anya kumapit ti pampambarak, nga mapamangam amon, no, sa sino, wano, taga-ano isuna. Hanggang balik ko nagbalimbat nga nagaget, na anos, napudno kanyak ni Henry, ilawanin ti sa pulak pa ikan kuana. Ngayon nga rod, manong nemi, ti paset, ti di kalmanlaing nga paset, ti pagkasalita, kanjak tupulos malipatan, iti sangbay ti kaskin ni Ronald, iti biyag ko, nga nakaalisto. Gayam, kat kasi jet ti kinalaing na, kinaalisto na karigibabay. Kaya kaya man naglawa na iti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko balin na ito nga balaag, karagidipatak nga babae, nga saan da basta-basta mamati. Nga single, kunana, baka single ko no, masapol lagi imbestigar kayo. Ito yung nga rin nagyaman nga pagaya mo, Emma.